everyone! Welcome back to my channel. Ngayon ay nandito kami sa Cory Aquino Boulevard. Makakasama ko si Gina. Hello! At ganun pala, nag-inom kami ng tango. Ang sarap niya guys. Pakita ko dito. Sa harap ng New One siya binili. Ang sarap niya. Yan, naubos namin. Samahan nyo kami. Ipapakita namin sa inyo sa longest boulevard in the Philippines na tinatawag na Cory Aquino Boulevard. Ipapasyal namin kayo sa pinakamahabang boulevard ngayon sa Pilipinas dahil mayroon siya, nasasakupan siya ng 4 na bayan. Bayan ng Mercedes, at nandito kami sa Mercedes. Unahin namin ng Mercedes. Sunod ay Daet, Vinzons, Talisay at Vinzons. Samahan niyo kami guys.